Hello guys welcome to psychology of Freedom. so um another topic for today which is all about having children um gusto kong pag-usapan tong topic na to kasi diba minsan hindi talaga natin alam kung kailan ba talaga yung right time to have children or even yung thought na gusto ba talaga nating magkaroon ng anak so sa mga adult na nagbabalak uh, magkaroon ng anak it's important to ask ourselves this question. Bakit gusto nating magkaanak? So I'll give you examples on how people answer this. Number one, commonly, di ba? Kasi magiging masaya na ako pag nagkaroon ako ng anak. Number two, para hindi ako mag-isang tumanda. So very common yan, di ba? Number three, gusto kong may magdala ng family name ko. So yun yung mga common reasons, di ba? Pero if you notice, meron silang, yung mga statements na to, meron silang common den denominator, which is yung word na ko. It's all about ourselves. If we look closely dito sa mga statements na to, marirealize natin na gusto nating magkaroon ng anak para ma-meet yung sarili nating needs and desires. So, di ba? Making ourselves happy para hindi ako mag-isang tumanda or may magdadala ng family name ko. Marami tayong mga desires and needs na gusto nating mafulfill ng mga anak natin. And ang problema, hindi tayo ganun ka-aware, hindi tayo conscious, di ba? Unconscious tayo sa angle na to. Akala natin we are entering parenting with the purest intentions, pero hindi natin alam na we are entering parenthood pala with a lot of expectations and fantasies on how our children should be and pag hindi nila yun na meet, 'di ba, yung mga expectations na yun, ano nangyayari, 'di ba? We yell at them, we blame them or iniisip natin masama na silang anak or hindi natin nila tayo mahal. So those things. And mahirap eh, mahirap ma-realize to sa atin as parents yung ganitong intention. 'di ba? Kasi nga sabi ko kanina unconscious tayo, hindi tayo aware. Pero I'll show you or I'll give you examples on how this shows up para we can catch ourselves when we do this. First example, 'di ba? Yung anak natin tumanggi na mag-aral sa UP or sa UST ganyan. Eh anong sinasabi natin as parents? Sabihin natin, swerte ka nga eh kasi nakapag-aral ka sa ganyan. Makakapag may opportunity ka kang mag-aral sa ganyang school. Pero ako, nung bata ko, I wasn't given that chance. If you examine this closely, marirealize mo na yung parent ang may gusto na mag-aral sa, alam mo yon sa mga prestigious schools na to at hindi yung bata. Dito natin makikita how we are putting onto our children something that really belongs to us ang dito sa psychology projection, di ba? So, makikita mo yung parent gusto niya pala, gusto niya talagang mag-aral sa mga ganung ganong prestigious schools, automatically inisip niya lang na gusto rin 'yon ng anak niya. Di ba? Kasi siguro sa perspective ng parent, who wouldn't want to study sa mga ganitong schools, di ba? Um hindi niya na-realize nare na pino-project niya, pinapasa niya yung sarili niyang desires doon sa anak niya. So, ganyan ang ginagawa natin mga parents. Tinatry natin i-fulfill yung sarili natin through our children's lives. Tapos, halimbawa, sinunod talaga tayo ng anak natin. Tapos, nag-fail sila kasi um, artistic pala talaga sila. They are not uh, academically inclined. Anong mangyayari, di ba? In the end, we blame them. Diba? So it's important that we catch ourselves when we are trying to project ourselves onto our children. So at least let's have awareness. Um. Second example, kapag hindi nag yung anak natin. Halimbawa, uh, with sensitive topics like, for example, um, religion, politics, or even a, a small as small as how they dress. or yung hairstyle nila, di ba? Minsan pag hindi sila nag-agree sa atin, tinetake natin yon as parang personal attack. When in fact, dapat sineselebrate natin yon kasi yung anak natin is on the stage na he's developing his own thinking, his own judgment. Part yun ng growth and development eh, di ba? Pero most of the time, we take it personally. We say things like, hindi sila nag-iisip or masama sila or mapapariwara na sila, di ba? Parang pipredict tayo masyado. So, ganun tayo. We just expect na kung paano tayo mag-iisip, ganun din mag-iisip yung mga anak natin. Pero no, they are different from us and that's just projection. Yan. So, number three, um, halimbawa, um, yung anak mo introverted, tahimik, or contemplative. Pero, gusto mo manang extroverted na anak. Ah uh, ang problema kasi yung culture natin na brainwash tayo na um extroverts are better than introverts pero not necessarily. Look at some of the prominent figures in history, 'di ba? Si Mother Teresa. She is an in introvert. Sino pa si Albert Einstein? Si John Lennon. They are all introverts. So introverts and extroverts can be equally amazing at something. Pero anong ginagawa natin as parents, di ba? We try to control who our children are and how they behave. No wonder kapag ka uh, yung mga anak natin, they enter adulthood, hindi nila alam kung ano gusto nila, saan sila papunta, or ano ba yung passion nila, or purpose nila, kasi sobrang na-absorb nila ko ano yung mga pinroject natin sa kanila. Pero hindi naman talaga sa kanila. So, we have to remember na each child has their own personality and temperament na iba sa atin. Yan yung essence nila eh. Hindi sila extension, may sarili silang essence, hindi sila extension ng parents nila. And pag pinush natin ang pinush yung sarili natin sa kanila, mawawala yung essence na yun. And hindi nila ma develop yung sarili nilang identity. Yan. So, ito yung mga examples of how we are projecting or how we are expecting our children to be something that they're not. Marami pa yan, di ba? Yung um, other parents would expect na uh, yung children nila achievers sa school. Others would expect na yung anak nila uh, oo lang ng oo, never says no. Or others naman, di ba? Which is common sa Filipino culture. Yung anak nila yung mag-aahon sa kanila sa kahirapan. So, that's really um, a big burden for a child. Kala kasi natin, ito yung makakabuti sa kanila. Pero if we learn more, we will realize na we are doing more damage than good. Kasi laging may conflict, laging may disagreement we become more and more disconnected uh, sa sa mga anak natin and yung worst uh, damage is yun nga magiging aimless yung mga anak natin hindi nila alam kung sino sila hindi nila alam kung ano yung gusto nila or ano yung kung saan yung place nila sa mundo 'di ba kasi sobrang natabunan na yung essence nila or yung authentic selves nila with our with our projections. So, ayan. We have two types of children. Una, sobrang masunurin. And, eto mga batang to, ito yung mga favorite natin, eh, di ba? Uh, sinusunod nila yung gusto natin. Pinufulfill nila yung mga uh, needs and desires natin. And, ano tawag natin sa mga batang to, di ba? We call them good children. Pero, the other side of the coin is, yung mga batang to, sila yung hindi nakaka-develop ng sarili nilang identity. As I've mentioned before, 'di ba? And uh, the second type of children is yung mga bata na lahat ng gusto natin hindi sinusunod. And ayaw natin sa mga ganitong bata. Uh, those these children's are no good, 'di ba? We call them bad children. Kasi nga 'di ba, hindi nila napo-fulfill yung mga wishes natin. Uh, they are not making us happy ayun pero itong two types of children na to nagkakaroon sila ng problema with their self esteem when they reach adulthood kasi nga hindi sila na validate hindi na paramdam sa kanila na they are good enough just by being who they are pero yun nga there's no one to blame let's have compassion with ourselves as parents kasi nga we don't know any better, di ba? Hindi natin alam na may other ways of parenting. We just grew up being controlled and we think na that's just how it's supposed to be. Kaya nga sabi ko before, mahirap talaga ang parenting kasi it requires you, it requires us to know a bit of psychology para maintindihan natin yung growth and development nila. Sabi nga ni Dr. Shefali, yung mga aspiring parents, they should take psychology courses. Kasi nga naman, di ba, it makes sense. Um, how can you properly care for a child if you do not know how their mind works, how they develop mentally, emotionally, socially, at different ages? Di ba? Kung sa marriage nga, kailangan may seminar bago ka magpakasal, di ba? And even sa church, bago ka mapabilang sa church na yon, there are a lot of rituals And even sa driving, 'di ba? Kailangan may mapasa mapasa mo yung exam. 'Di ba? Pero with raising children and having children, walang requirements at all. As long as you have the male reproductive organ and the female re reproductive organ, then you can have a child. That's like saying na parang as long as you have a car, doesn't matter kung marunong ka o hindi mag-drive, you can drive parang parang ganoon eh di ba pero in the end sino ba talaga 'yung nagsasuffer? actually hindi lang 'yung mga anak natin pero as as parents we suffer if hindi natin alam 'yung mga bagay na 'to 'yung psychology and 'yung uh, pagiging aware with these things we feel like failures di ba Pagka 'yung mga agenda natin 'yung mga fantasies natin of who our sh child should be hindi nangyayari, we feel like failures. So next one. Ah, uh, bakit nga ba meron tayong expectations? Saan nanggaling 'to? 'Di ba? Why do we have this in the first place? Kasi in some way, kinontrol din tayo ng sarili nating parents. Nag-suffer din tayo from their own expectations from us. So naturally, ganun din yung magagawa natin sa anak natin. Kasi it's a pattern eh. It's a tape that keeps repeating from one generation to the next so unless we break the pattern and really become conscious to these to these kinds of things also if we get in touch dun sa inner child natin who felt alam mo yon not good enough for our parents that's the time na we wake up and be aware na ah ganito din pala yung nagagawa ko sa sa mga anak ko So, only if we remember how we felt as children, dun lang tayo magkakaroon ng compassion sa mga anak natin. So, ano ba talaga yung mga questions na dapat nating itanong sa sarili natin uh, before we have children? Number one, am I conscious enough? Kaya ba nating maging aware every time na, halimbawa, ah, may expectations na naman akong pinupush sa anak ko or ah uh, may personal needs na naman ako na pinipilit kong imit ng anak ko. So pag kaya na nating i-catch yung sarili natin every time we are projecting ourselves. That's a good sign kasi ma-avoid natin yung um pagbo-burden sa kanila with our expectations. We don't expect them to be like us anymore. And syempre, uh, pagka-in-honor natin yung individuality nila and we don't project ourselves, nape-prevent yung clash, yung conflict, and disagreements or fights. Kasi nga yung cost naman talaga ng fights between parents and children is yung mga expectations natin as parents. Ang nangyayari kasi, we are expecting the child to be this way, pero yung child natin is not behaving that way, iba yung iba yung nangyayari, may mismatch, nafa-frustrate tayo, nagagalit tayo kasi hindi nangyayari yung fantasies natin, yung uh, expectation natin. So, we cannot accept who the child really is. Yung reality of who our child is. We are so fixate, fixated on our expectations and fantasies. So, ganyan. Second question that we should be asking ourselves, am I healed? Have I done inner work? Kasi yung desire natin for control, uh, sabi ko nga, ba, diba, again and again, uh, these things come from our childhood. Kung baga, na-violate kasi tayo and na-control in the same way hindi man tayo aware pero meron tayo lahat tayo may childhood pain and trauma because we are not seen for who we really are and hindi pa yun nagheal kaya well, we are eager to control pero pagka nagheal na tayo that's the time na we release our control and let our children become who they really are so ayan if your answer to these questions is yes then I think you are ready for parenting or to become a parent or to have children. So next time, I'll discuss more or I'll, I'll elaborate more on conscious parenting, which is yung sinabi ko nga, any other way of parenting, if you're familiar with that. Uh, before we end, I'll leave you with this quote from Dr. Shefali. Kay Dr. Shefali ko siya nakuha. Ang sabi niya, children are not here to meet our expectations or fulfill our unmet needs. Diba? Uh, fulfilling our expectations and our needs, that's our job as parents. We cannot put that onto our children. So, ayun lang. Um, thank you very much for listening and watching. Hope may natutunan kayo and I'll see you sa so next video.